Good afternoon. So ngayon, sa vlog ko, Cooking with me, tinolang pangalwan. So ngayon, ito na yung mga ingredients natin. Yung kangkong leaves, yung fish na pangalwan, at saka yung mga spices, tomato, onions, garlic, at saka yung luya. So ngayon, ilagay natin yung mga spices natin sa pot, at saka na yung mga kangkong leaves. Sa pot, yung lagyan natin ng mga spices, lagyan natin ng tubig. Yung level ng tubig, hindi masyadong marami lang ang tubig, no? Kasi ang sarap sa tinula mo pag marami ang tubig. So ayan, ilagay natin sa stove. Dito na sa stove. Takpan natin at i-boil natin yung yung tinula. Yan, naka-boil na. Habang nagbo-boil ka, yung yung tirang ingredients mo tulad ng fish, hugasan mo at i-ready mo para ready na siya para malagay doon sa pot. So, yan, nakahiwa na yan, naka-slice na yung pangalwan natin. Itong pangalwan, ito yung yung kangkong leaves at yung lada. So, tingnan natin yung iniinit, yung pinakulo natin na tubig at saka yung spices kung nagbo-boil na. Yan, nagbo-boil na. So, pag boil na, nasiguro natin na boil na ang water. This time, lagay na naman natin yung salt at saka yung konting pepper. Yan, ang salt. Yung salt, hindi naman marami, hindi naman konti. Yung desired to taste. Ang salt na ilagay mo sa tinola mo. Ito na, nilagay ko na. Mix ko na. Pagkatapos niyan, ilagay na natin yung slices of fish. Yung pangalwan fish. Yan, 4 na slices. Ilagay natin. Yan, nakalagay na. Okay, nakalagay na ang mga fish natin sa ating tinula. Pagkatapos niyan, takpan natin ang pot. I-boil natin or i-cook natin ang fish for 4 to 5 minutes para hindi naman masyadong raw ang fish meat natin. Yan. 4 to 5 minutes lang Yan, kumukulo na. Pagkatapos niyan, ilagay na natin yung kangkong leaves, no? Wag naman mga 1 minute lang, not to exceed 1 minute, mga 1 minute or less ang pagbo-boil natin sa kangkong leaves. Wag naman ma-overcook yung kangkong leaves, no? Takpan natin, less than or 1 minute ang pag-boil natin sa kangkong leaves. Yan na. Luto ang ating tinola. Masarap to guys, lalo na pag umulan sa lugar nyo. Tulad ngayon, umulan dito sa aking lugar. Yan, luto na ang ating tinulang mainit na mainit, Pinoy style. Masarap to guys. Yan. Atin nang i-serve ang ating tinula. Ilagay natin sa bowl. Yan. Woo! Ang sarap mo guys. Mainit na sabaw sa isda. Yan, yung mga vegetables, healthy foods, go for health. Yan. So na guys, no? Kunin natin yung masarap na slice ng pangalwan. Ito yung pangalwan, masarap to na isda. Hanap ka nito guys. Ang sarap. Yan. Okay, lagyan natin ng sabaw para hihigupin natin. Yan na guys, ito na yung tinulang Pinoy style, tinulang pangalwan. Okay, peace!